Boom, so ayun po ano. What's up sa inyo mga kamoto. Dito tayo ngayon sa ano, Larry's Gotohan. Kasama ko ang aking mga poging pamangkin. Bruh. Hoy, magpakita ka. So, nakita niya to si Daniel. Ito ay magpakita oh. So, ngayon nga inimbitahan tayo ng ano ng owner po ng Larry's Gotohan na mag-open ngayon. Ano pa yung ribbon? Magre-ribbon cutting mamaya. So, ano, titingnan na rin natin kung ano yung mga sino yan? So, ano yung sinasabi ko? Tsaka ano, titignan na rin natin kung ano yung mga sineserve nila, kung magkano, at tsaka anong oras sila nag-o-open. Ayan, so tara, montage muna tayo. Intro muna, tapos montage na rin. Let's go! Welcome to Gear Moto. Please like and subscribe. Katabi siya ng Simply Healthy Water Station. Ayan, magre-ribbon cutting na. So dito na si Father. Magre-ribbon cutting na, no? Ayan, dito na po si Sir Larry. Siya na pong magkakat ng ribbon. Kayo po na, Sir? Ewan ko kung sino. Yes. Let's go. Magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan muli natin si Christy at si Larry sa napakaganda nilang gotohan po. Sir, pwede na mag-order, sir. Pwede na mag-order. Nagpa-sticker naman sa amin. Sticker lang malakas. Wala si ano, Boss Peter. Taga sa amin to, taga sa amin. Bigyan natin ng sticker. Di ba yung... Uy, may bibigay din sa amin. Salamat, salamat. Uy! Wow! Sa'yo to? Wow! Tag-isa na lang. Akin na lang. Kakapit ko sa motor ulit eh. Salamat, Boss Peter. Let's go! Order na tayo, order na. Ayan, so kasama natin si Ma'am. Bakit ako? Sabi nyo kayo. Bakit ako? Hindi ka nagsasabi! Ay, si Kuya daw. Ayan. Pero kasama na kayo. Ayun. Oh, pwede. Pwede. Yun, may beer doon, no? Yung favorite ko, ayan, o. Ayan. So, ito yung mga siniserve nila. Ayan. Hello. Ano po, dito po si Sir Larry. Siya po yung ano, may-ari. So, sir, ano po yung pinaka-specialty nyo dito na ano? Siniserve? Goto. Yung goto po. Goto. Tapos pinapaitan na kambing, kaldereta, mga bulalo, mga inihaw na chicken. Isda po, ganun. Meron po ba? Mga isda din. Meron. Silog. Oo, yung tapsilog.
So sir, ano, Lubong manok, ganun, 12. Yan. Ayan. 24/7 po to, hindi po kayo nagsasara. Ayan. Oo, diretso. Diretso. So, kahit anong oras, pwede kayong pumunta dito. Pwede. Lalo ngayon, nag-open na. So, yung mga riders, pwedeng dumaan dito kasi along the highway lang. Oo, talaga. Yan. Tsaka hindi mainit, presko kasi, ano, hindi, ang tawag nito, sir? Pugon. Ibig sabihin yung panaw sa... Panaw. Ilocano. Ilocano. Panaw. Kaya hindi mainit, presko. Pugon sa Tagalog. Ayan. So, wala po kayong mami, sir? Mami, wala. Mayroon din. Ay, meron din. Depende sa kwan, hindi lang nailagay yata dyan So may mami din guys kung maghanap kayo. Sir, anong masasabi niyo yung sa mga mga pupunta dito? Hindi sila magdadalawang isip na kakain dito o kaya magmerienda. Depende sa gusto nilang kwan, orderin. Masarap naman. Masarap naman. Daan lang dito, subukan nila mga pagkain dito. Hindi sila magsisisi, sir. Oo, hindi sila magsisisi. Pabalik-balikan nila. So mamaya, matitikman na rin natin yung goto. Opo. Mag-order kami ng goto. Iwan ko sa mga kasama ko kung anong gusto nila. Anong gusto nila. Tsaka dito si ma'am. Ayan, si ma'am nag-chat. Ma'am Rhea. Hello. Thank you. Kailangan ko, video call nila ako. Good luck po sa lakad dyan, sa Pinas. Opo, salamat ma'am. Please Salamat. like and subscribe to Jerry Moto YouTube channel. Thank you, ma'am. Thank you po, sir. Punta na po ako dun, sir. Sige po. Mag-order. Sige po. Ayan. Pwede daw kayong mag-pole dance dito. Joke lang. So, dito na. Dito na, guys. Wow. Ayan na. Ayan na. Si Sir tsaka si ma'am. Ayan. Sama natin yung twist. So, may bibigyan tayo ng sticker dito, sila ma'am, tsaka sila sir. Ayan. Shoutout sa inyo. Ang pangalan niyo po? JJ po. JJ. Kayo po? Jamil po. Jamil. At tsaka? Jim po. Jim po. Ayan. Shoutout sila Ito ma'am, ang sir. mga gumawa ng bahay ko po. Ay, Dito. kayo po ano ang pangalan niyo ma'am? Ako si Susie. Susie, ang ganun pangalan. Wow. Ayan, so Susan Peralta. bigyan ko na rin si ma'am Susie. Baka may motor din siya, hindi ma'am. Ay, motor wala. Sila lang meron. Yung ano po, kakilala nyo. Ayan. Ay, oo. May papa-shoutout po kayo? Shout out sa aking mga anak, lalong-lalo kay Michael Ramos sa Pampanga. Ay, nasa Pampanga po. Kayo po, may papa-shoutout po kayo? Wala. Ayan. Shoutout na lang sa kanila. Dito kami sa Laris Gotohan. Sa Pugo, Laminos. Sulit na rin, no? Isang buong isang 45 pesos lang. 45 pesos. Malaman? Labot pa ng kanina. Ito yung Spicy Goto Challenge. Ngayon. Nangangahan ka ba? Kumpra. Ba't wala kang pawis? Nagpapawisan ako, ikaw wala. Spicy. Meron akong pawis, nakatago sa itlog ko. Si Daniel
Solid ito guys. Thank you ma'am, may dessert pa kami. Thank you po, thank you po. Ayun. So alis na sana kami kaso binigyan kami ng dessert. Sayang naman. Kainin na lang. I-wait pa natin to. So alis na kami guys, na magpapaalam na lang kami sa ano nangyari. Ma'am, thank you po. Alis na po kami. Thank you po. Thank you ma'am. Bye-bye. Sige po. Thank you po. So alis na kami guys. Ayan. Salamat po kay Ma'am Realin sa pag-invite sa amin dito sa Laris, Gotohan. Thank you. Ayan. So, tara na. Tapos na kami. See you sa next ride. Like and subscribe. Ayan, like and subscribe. Like and subscribe. Iba rin ha. Ay. Ano ba? Hindi ko alam. Sige, so see you sa next vlog. Ma'am, thank you pa. Thank you pa. Ayan, so okay, power. Let's go. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really